Kumain ka tatamaan. Ay, bubo, alam mo na kami sa libid. Yan pa, uroto na, kita lang. Wala, nangingiling mo ba ganyan mo po yung mga tira? Hindi mo na yung panglaw. Goods na yun eh. Goods na yun eh. Di ba yung malay? Nakasitan na yo! Nakasito! Nakasito! Mag-order ka na, mag-order ka na. Ako talagang mo kira. Ayaw ka na ano bibigyan. I-friend yun ni Baka. Wala, malugod. Buko na higit para ako mag-yaw. Gusto ko mag-give of religion. Alam mo ang Blizzard? Oo nga. Yun lang yung difference. Yung daw si Jeanette. Kami, mastering mo na call. Mardan si call. Marigo. Tapos ang maggamit ka magma. Oo, mag-make. Ano mo pa? Hindi ganun ito po. Jay! Ito, patapos mo na yun eh. Last manager. Tapos siya na yung kasama. Yan o. Sumaulit pa. Coach na boy! Malugaw ko na boy. Ano, kilos ko. Yan, may ano. Baka na lang ito, 150 lang. Kaya gatos. Ito, mga mahal ka mo ito. Bagoon ka lang ito. Wow. Nagkaroon na sa pagod ng gabi. Kaya,
Ano na ito doon? Ang pagdigdi ko. Kumili ko. Ma'am. Lumanayip ka. Bubo talaga ayaw. Mama mo, lumapati. Gano'n mo ako, budyo po ito. Doon mo nakabul ko siya buwan. Hindi nga daw. Kudan, di kiyo, ayit ka partiyo, gano'n. Mangyariyo. Alam ka na paano? Shortcut nga, Lida. Tapos na. Spam ka na dyan. Basura naman yan. Sabi ang mama. Hindi short. Hindi. Magtrabaho mo naman. Ngalilini. Harap mo na ito ng parehas ng buha. Kasi dahil ko si Sige magkanta sa The Brisket. Brisket? Maka? Mari madena baggawa, dito sila kung nakala. Juga betul tano. Madigay ba si Pangayi?
Mga ko yung ganyan sa YouTube, sa copyright. Hindi ko yan ako sa YouTube. So, 950 daan? 950. Bisa daw pag Oh. Okay lang po. Pero pag sinis ko sa computer sa save na sa i-upload mo sa dali man sana kung ano man sana mga application ba ga yun ito sige nagagana sa laptop pero naalala mo yun ilalagay mo kasi gamitin sa ito Puta. Magkabe. open man tayo Ano yan, ano yan? Kitsune mo. So, wow. Ha? Ay, yun, pwede man. Hello.
Yo, manda ba ito niya? Ano ba to? Ay, dapat ay tignan. Hindi mo siya diba? Ilag mo, ano mo, username mo. Yenson. Username mo. Yenson sana pwede na i-search. Tapos, yan. Ako. So, username mo, ano eh. Ano username? Yung pangalan mo sa Facebook. Ninyo Yenson. O, ano mo. Paano mo nang inyeligdi? Paano mas mo talaga yan? Sa kanahit na yun. I-copy ko. Ayun na lang. Regalo. 0948. Wala akong nilinig. 0948. Wala akong mga yung naman na pang-pay, di ba ano pa yun? Bilian.
Ilalim ka. 5. Iyon na nagdaw. Matulog ka. Ulo na yun. Uy! Yung nagtatext yun nung dapat nagbabakal ka rin. Wala ka nang basahan. Tulog ka din man. Saan ako bumigit yun? 5 BB Put apart, apart. Ay, paano ang magiging paano i-part sa ano ba? Ano ba? Ano ba? Dahil ka pipix mo na. Ayun na yun. Ito. Control B. Control B. Wala, when you Devo poterne sicuro. Andiamo avanti, prego. Vedo. Vedo così. Video. Kailangan mo, iyon ako. Yes, madala kami. Waiting for approval.
Okay? Ano na? Hindi ka po gusto nag Wala ka doon. Mark Mason ba kasi yung Mark? Utayaan. Tayo pa pala yung nag-uwi na ano? Baka lang, ano? 9:55. Kaya man ang 11:50. Hindi po ka. Maulit. Oo, then ikaw na.
Diyan na tayo. Diyan. Tercewan. Siguro nasa ba? Kaya ko. Ano sila? Ah. Ah. Panigulo lang. Kaya naman. Ano 10 man na ba ka? Dito ko maganda na nakabay. Dito, siya mo nakabay.
Ha? May nasampay ka na? Kaya mo na lang ba? Kaya na ako makakaon? Hindi.
What is meaning art? First name.
Ninyo, ninyo, unang coach po, ano na ninyo, kung bakit na,
YouTube kaya, baka makapirate ako sa YouTube. Ano ba kaya? Sila ang YouTube. Makapirate kaya ako sa YouTube. Tuloy kaya. Viewing na part.
Everything.
Yung sa ilang ko, ano ba, kumaayan ko kung may parang may mga hindi po na lang ako. Hindi ko kung hindi ko naman ako din. Ay, si Piso. Magano. Bakit lang ang gabi mo? Ano ba gabi mo? Bakit lang ang gabi mo? Kasi ko, napit mo. Saan, Piso? Ano na ako po? Ako na ako po sa balongayo. Ano eh? Natako. Natako. Ako mo na ako ya. Wala tumuli ako sa malaki mo siya nag-respect pero mas budak ko pa. Ikaw na ba? Kaya na. Puta ko na kinapublik ka lahat. Ipapadla ko daw. Puta ko na nilita. Yan ko na naman siya. Di ba mo doon? Puta mga tuloy. Kaya pinakakas. Okay. Dito sa kawawa.
Pero talaga ba yung ako nandiyan nila Bene. Ilan na parang din eh? Opo. Kumuha na mga video.
Maria. Mata. Wala lang piso mo na.
Ayaw ko nga. Ito na rin. Ano mo na pala ito? Kami ang magbanta. Cut mo sa maluto. Maulan ka ba?
Kampo na pala. Wala na ako. Tuwa na. Big ka ba mag-play? Big. Gano'n? Big. Gano'n? Big. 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 Palit na ano. So, ikaw man ka. Kumbaga nakabot. Bayan. Ano ako nag-photo? Kinakaon na nila siya. Ano yan? Then the power.
Pareho na nga yun.
Ah,
Tumigil ako. Anong section? Hindi ko dapat sa baba.
What? Ano naman? Hindi naman kami.
Doug, ano, yun, Doug, ah,
Japan ba yan? Japan.
Ito nga eh. Ito lang ka ba doon? Nag-edit ba na tulog sa nga eh?
Ano, hindi yan sa gilid mo! Uy, ano? Sa ano, pwede sabihin, pwede sabihin na na. Ito nga,
Lumausap ako ngayon. O, dua wala na ang. Boss, nasa ro dyan eh, yun sa PM. Uy, galak pa nga yun. Punta nga. Yan ang mga ito. Don't ka mangyari dyan. Yan, okay.
Bawal yan. Ngayon yung ang tagas kaya nga yun. Okay, gisa ko yung ano lang dyan.
Masubok ang anak sa
Pero through connect with this boss, nakako niya oo, kasi talaga. Bawa, bago pa na bawal mo na ito, natatawanan ng bahala.